So what's up mga ka-online? Welcome back to my channel. So kung bago ka pa lang po sa channel na ito, I'm Phebie A, and for today's vlog, mag-unboxing tayo ngayon. So ipapakita ko ang product mamaya. And kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please subscribe and click the notification bell for more updates and more upcoming videos. Do share and keep watching! So, ayan na mga ka-online, nakita niyo naman, nabuksan ko na siya yung Spirit Massager. Yes! So, ipapakita ko siya sa inyo ngayon ha, yung laman niya. Ang laki! What? Ang bigat, promise. Ito. Ito siya, yung accessories niya. So, kailangan ko siyang isaksak. Kita nyo naman. So, ito siya. Ang pangalan niya is Spirit Massager. Ayan, ang laki niya. Promise, natatakpan yung mukha ko talaga. So, iRest, refresh yourself. Ito siya. Bigay lang din to siya from Ace Hardware. Yung presyo niya is nasa 1,479.75 din. Worth it ba? Hindi ko alam. Try natin mamaya. And then, eto siya. Etong massager na to is equipped with 3 types of massage head for replacement to offer more flexible massage. And it can be used all over your body to dispel ache. And it can be used in the head to improve sleeping quality. Can be used in the shoulder, neck, arms, and thigh to dispel ache and fatigue. So, yung 3 types of massage head for replacement, eto siya. Eto, yung tatlo na to. Ayan. And there are 3 vibration strength options available. And it designed with skid-proof handle to make it comfortable to use. And designed with soft infrared function to stimulate metabolism. Ayan siya. Tingnan natin. And meron din siyang ganito sa loob. Oh! Andito pala yung instruction. Ito yung instruction niya. Ayan. So, yung function niya is
massage different body points to stimulate different organs, keep the blood circulation smooth so as to strengthen your body, and equipped with 3 types of massage head can massage your head and some other special area, and it is easy to be replaced. And there are 3 vibration strength options available, equipped with skid-proof handle to make it comfortable to be used, and it designed with pull and push type switch to make it easy to be used. Ayan, ito yung massage head niya pala. So, ito yung massage head niya. Ito. Ayan. And then, ito yung switch. Itong violet. And then, skid-proof handle. Itong tatlo. Ayan. Nakita nyo, may tatlong circle. So, ito, and ito. Gaganyan natin siya. Kasi ako kailangan ko ng 4. Ang bigat niya kasi. And then, power cord. So, of course, ito siya yung power cord. So, itatry natin siya na ilagay. And itatry natin siya na i-on din. Ayan na! Excited na ako. So, itry natin siyang i-siksek. So, isasaksak ko muna siya. A few moments later. Excited na ako! So, nasaksak ko na siya. Ayan. So, ipa-power on ko na. And tingnan natin. Look! Ito. Gumagana siya. Ay! Sorry. Ay, bet. Oh, ang sarap. Wait. Ano ba to? Ayan. Bali, yung stop is dito sa center. And then, etong nasa taas is parang high. Mas mabilis siya. Ayun o. Diba? And then, ayan. Baba naman. Parang ano lang siya. Easy. Ayan. Pero, promise. Wala. Ang sarap. Bet na bet. Maganda siya, promise. At least may magagamit na kami dito if ever na masakit yung likod namin, kung ano yung masakit sa amin. So, eto siya ha, yung first na head massager natin. Ayan. Second naman na gagamitin natin is eto siya. Diba? So, ilalagay ko siya dito. Ito na siya yung second and itatry na natin din siya. Aray! Oo. Yung pagkakaiba nito, ito siya, hindi siya masakit pag ginaganyan na siya sa kamay. Smooth lang siya kasi nakita niya naman, Ayan. Compare dito sa isa din, ano lang siya, parang matigas, tingnan nyo. So, nung trinay ko siya dito sa kamay ko, ano siya, masakit, eto siya. So, siguro bagay ito siya sa mga lalaki. Kasi malaki yung katawan nila. Ito sa mga babae kasi nga, smooth lang siya. Ayan, to. Try natin ulit. Eto sa easy. Ayan. Masakit talaga niya. Okay? So, okay na siya sa first and second. Itatry na naman natin ang third head. Talagay ko lang siya. Hindi ko alam kung ano to, pero iba eh. Ito. Iba siya. Ayan. Ay! Wait. Ouch. Oo. Masakit siya. Wait lang. Try ko. Iba. Iba. Ang sakit niya. Mas masakit to siya. So, easy lang natin. Try natin sa ulo. Ayoko? Hindi ko to bet. Ang sakit niya. Promise. Ang sakit niya. Siguro, kung ako yung papipiliin, yung bet na bet ko dito is etong smooth. Kasi nga, smooth lang din naman yung gusto ko. Kaya nga, kita niyo naman, ngayon lang na-open. So, try natin to sa ulo. Yung first na gusto ko.
Smooth lang siya, pero gustong-gusto ko to siya. Aray, ang sakit sa... Try natin sa likod. The best! The best. Ang sarap niya. Try natin ulit. Na-addict ako dito. So, yun siya. So, ang laki niya. I think that's it mga ka-online for today's video. And ito yung vlog natin ngayon. Unboxing Spirit Massager. Ayan. So, kung nagustuhan mo ang vlog na to, please subscribe and click the notification bell for more updates on our upcoming videos. And don't forget to share, stay at home, and stay safe. Thank you mga ka-online!